no? Na naglayan ng atong oras. Naka-decide kita na sa among si filming oras kita diri ma-live no diri sa atong channel. Sanglit kaya daw lang alagit ko mga alas 3. Kasi siyempre kung may mga obra, so hindi na kung mga kita matapos sa obra. Pero niya ka pakanto sa tig palahuay no. Bisan mag-start pa alas 11:30 no, oras na mag-alas 12:30 okay na. Sa kami alas 12 na mag-alauna. Pero ang pag ginato alas 11 no, atong mga oras no. Diri sa pirot kan haranista no, gina-invite ang tara-tara no. Diri sa atong channel no. Sa mga konsido o maluyag paggalit ng mga ambahanon, ng mga Ilonggo, diri ninyo sa lapuan sa atong channel Pirot Haranista. Okay, bumanda na itong matulog sa inyo. Bago naman natin yung video liho, no? Una natin itulog sa inyo. Ini ang pahanon mo nagatigulo, pahanon do. Ang tigulo yan daw, advertisement, no? Daw pasayon, pahanon do. Tupya mo na, no? Yari, ang nagatigulo, pahanon do, no? Kaputlay kaayo kung tiyon sa ninyo tagaan-tos ang mga tao isang tubig limitato kung magtinirman sa palay nga gusto maghilay-hilay mahingkala hindi dugay ang balkas kapulong lagay ang simptomas ang irdinyo pirwisyo sa tao mapaanggit ang pinto isang diin ka makato tugangan pasang kabataan pasaway lang ang nahibaran problema ginsang binikanan labi na ginsang kapulisan maghalong kita tanan sa malain ang katuyuan kay hindi malikat-likatan nagatuhaw ang kawatan hindi lang tayo magpati sa impostor magkapamalyente kay kung walang mansing swerte o pigat mo ang magdali pahanong lang ang akon sa mahumo ang kapitusoon hindi layong pagkumpiyansa sa hindi natong kilala magandam din sa mga siklet sa swapang mga samir halungan ilang taong number sa matakap nga mga akin maghalong kita tanan sa malain ang katuyuan kay hindi malikat-likatan nagatuhaw ang kawatan hindi lang tayo magpati sa impostor na kapamaryente kay kung wala mansing swerte o pigat mo ang madali pahanong lang nangakot sa mahumong katipusoon hindi tayo magkumpiyansa sa hindi natong kilala mag
Magandamgit sa mga sweetler, pagsaswap ang mga scammer, halungan kita account number sa mga sakap na mga hakit. Magandamgit sa mga sweetler, pagsaswap ang mga scammer, halungan kita account number sa matakap na mga hakit. Okay no? Muna, primero atong imbukada, gindulog sa inyo, no? Bago nato nga mga pagtihon-tihon, nagapigulo, no? Pahalumdo, no? Hindi no, bago nga halin sa atong oras, bago man ang pahanon ang atong gindulog sa inyo, no? Diri sa atong channel, pero aranista, no? Kabay pa, no? Diri, magustuhan ninyo ang oras, no? Kaya gimbutang nato ng oras para mga magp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 
na. Yari pa ito no? Hindi na ito ipagkalimutan. Ining ang bahano, no? Nga ilang ginaton sa mga kauturan natin mga Ilonggo, no? Nagatigulo ini lahi, no? Nga Ilonggo, no? Sanglit kay sa ating mga kauturan na, no? Kay bisan pa, no? Na may nag-comment at may nag-komentar sa atin mo sa atong mga pan. Bisan pa nga may nagasiling abiro nga daw biluki ng atong nga kwan. Pero magkanto ko sa mga kaumahanan sa mga province, halos nung natingala man gani ako nga kalabanan pa gani sa mga nag-appreciate sa atong mga banon nga mga bata man gani, laban pa mga bata kung sa mga tigulang, no? Na pagkanto natin dito sa Pangadaan, sa Sangkati, no? Dito na ako nakapananda. Ate, mo gani, no? Dito ginato na talupangdan, nga madamo, isang kabataan subong. Kung ating i-convert, no? I-convert ang atong mga ambahan ng mga Ilonggo. Damo mga gusto mga kabataan, depende iya sa mga nahuyog, huyog yung kaya mga parang mga foreign songs, no? O mga pawasak ng mga ambano, paybayara ang diyan ng mga kabataan, no? Na daw music minded, you know, ang gusto nila iya ang maintindihan nila, no? Titras na mag-aambahan nung mga nag-click, no? Kung sa bagay gani, hindi man kita makikindi, pero nga, no? Nga nag-click diri sa ato, nag-hit, no? Ito, okay lang na. Ito sa mga dipindi lang sa pansang tabon. Pero ito, tanya, aton ini, aton ini, nga mga kaugalingon nga lingwahe. Kinahanglan, ipapokal man natin sa ibang nga nasyon, no? Yari ang naging-tukod na ito, no? Ito pa nakanta na ito, pero mas mayo hindi ako terminat ng kantahon para nga hindi bala ma-iris sa atong kapamuluhan. Yari ang nagatigulo lahi nga Ilonggo. Nabuhi ng lako sa dukha ni nanay. Nakakalot ng lumbay, umapakap ng kubay. Ako ang tinungan.
manay. Ako kumako, kumandok sa Iloilo. Sa tutang binubuan, sang lula ko kagulo. Isang din pagkadoon, ako magkakatong, kapapiling din ang lahi. Nga isang kailong ko, kahit mga ukol ko na ilong-ilonganon, ang ulong na ilong ko atong kitalong ko. Sagrado nga punong dapat kinatitikan, hiyas nga palanubligon. Sa katigulangan, dapat kinapatibal probinsya sa Iloilo. Ako pamuanon ang bahanong nga ilong ko. Kag inapukawgit ang katulog na prinsipyo, kapay nga makabungkaw. Kag makapahino-hino, puntalo pang kuntit sa karong nga panahon. Ang aton lingwahe daw hindi ilmulong. Kaangay sang langit na pinulapang sandal ko, apang may kasanang pa. Paagi sa bahano, yaran lang sa aton nga mga ilong ko. Ang mag-isip-isip kung ano ang makayo, ang matulong ko lamang kung kalupang dominyo, ikuklaong suportahan ang bahanong na ilong ko. Yara lang sa aton nga mga ilong ko, ang mag-isip-isip kung ano ang makayo, ang matubon ko lamang kung kalupang tunyo, ikaw kung suportahan ang bahanon nga ilong ko. Okay na? Muya turo ang bahanon atong naging tulog sa inyo para gid sa atong tanan-tanan kung sa tanan ng mga Ilonggo sa mga Pilipino na basta mga pansang Pilipino para gid ato sa inyo labi na gid sa aton ng mga pinalangga na nag-support gid sa aton dire sa atong channel dire kay Ma'am Mary Cabarna Mayara sa Florida. Subukan sa kay Ma'am Evelyn, ito po sa kayaraan sa New York, no? Nagsubukan sa kay Ma'am Health Sanchez, no?
yara sa Singapore o kung saan. Kag sa kay Ma'am Dima, no? Ma'am, ayong hapon lang dira sa inyo, no? Hapon mayo ito lang. At sa kay Pantali, no? Kay Ma'am Nilia Cordoba, no? Ngayara sa Saudi, no? Ayong ate hapon doon na sila. Labi lagi, no? Sa kay Toto Edward, no? Ngayara sa Canada, no? Sigurado ko sa Subong, naturo temprano para na sa ilan, no? Sa Canada. Kaya sa nilid kay alas 11 kita nag-start, no? Madlagan din man guro na Subong, no? Siguro sa mga alas 7 ay, no? Alas 7, alas 8, no? Sa kay Toto Edward sa Canada. So, ngayong hapon kung ngayong gabi lang kasi mo sa imo mga kapamilyara. Kaya sa kay Toto John gali, no? Sa kay Toto John Lasanas gali dira sa para sa ano sa Bacolod, no? Dira sa Palangka Toto Edward, no? Ngayong hapon lang sa inyo kung ngayong antes kita na padayon, yari ana yung pila ka mga shout out dikan sa aton nga mga kauturan. Mayong aga tayo, pero shout out watching from Quezon City rin sa kay Lala Idio Flores. Mayong hapon, mayong aga, ano mga hapon. Mayong adto. Ngayong aga. Ate, alas 11 lang mo, alas 11. Shout out sa kay Marie Planter Vlogs. Mayong aga, idol watching from Caloocan City rin sa kay Donna Lapo sa watching. Amo gidlods mag-andam sa mga bintahoso, Balinina, Valenzuela, watching. Shout out sa kay Beverly Jai, sabi watching Beb. Ay shout out sa kay Inday Lisel Galantaw. May ka-request kanta mo di dayo. Ano? Kung na-Lisel Pichilin, mayong aga idol, pwede pa request mo kanta. Okay na tayo lang. Okay na? Yari na. Tulog na po sa inyo. Yung mga parang ang talagang nyo kasi ano, yari. No? Ang bahalo, no? Pwede na hindi nga pinapakabay. Yari, no? May kabigo. Yari, no? Ang ato nagliga. Di malimutan. Nagpapaghihintay sa pantuman. Mga kalipay sa ato. Sa kita kaputo sa hiyamat sa baybay. Nasa kapungkot ko, ikaw kasantian. Sundo higit sa langit ang kalipay. Kung matumbuhan mo ang tiniyo nga ikaw at ako malipayo. Saksi pagpalo sa baybayo. Sa sumpa mo nga
ko lang ang hinumaon. Ikaw lang ang akong nga kinahandog. Nga kaupod sa tanang ang aking ang akong likas natuman sa iya kabay lang putani magbalik pa. Ikaw lang ang akong nga ginahandog nga mangitao sa tanang ation. Ang akong nagligas nga tuman kasadya kabay lang tani magbalik pa. Ang akong nagligas nga tuman kasadya kabay lang tani magbalik pa. Okay, no? Ito, bahang ito, ang atong naglikat. No? Kaya rin naman, no? Ano ni ba? Sulod kita nga, ano niya, sapat sa ilong ko. Yan eh, bahang ito. Ako ikaw, yun mo ako. Katamis sa atong paghibag umaanay, wala kit sitopong ang atong kalipan. Kinahangturaw ko ang mga tiniyo malipayo paglipas sa minatlaw at ng isairan. Ikaw ang naglakat, wala gid magpaalam. Sa mga tinaklan ako nadumduman, hindi ako mapahamtan. Nahigog ako ikaw kung tari ang mukha man. Nalagakigugma, tugod at tutuban, ang masiling ulang, natalo pang bumo, ako ikaw. Mo ako, kung makabukid man ang mga kalalaan,
Nga ako'y palibot mga tulong naman. Kamsang akong mata, hindi ka makita magaluhan. Ang sarap sa adlaw, kalum ang nagkawyo. Ulan ko maunat magpo. Kung nagpag-ugma, hindi ang mapalintong ko. Ako ikaw, imo ako. Ano ang gimbangkan sang imo pagpalayo? Nga aking talikdan mo ako sa kasubo. Ang kasing-singitan isang kasing-kasing ko. Akong ikaw, imo ako. Kung magsipagit man ang mga panastan, padayon pa ako na mag-igo. Magaling palang dako, inigit ang tandaan mo. Ako ikaw, imo ako. Kung mag-abot man ang mga kagalaan, ang akong palibot magtulong lamang. Kagsama ang mata, hindi na makita mataluhan. Ang sana sa adlaw kalumuhan at kampiyon. Pagtupad sa bulan, bumamo na pag-o. Kung napag-ugid man, hindi lang mapalintong ko. Ako ikaw, imo ako. Ano ang gimbanggan sang imo pagpalayo? Nga aking talikdan mo ako sa kasubo. Ginasinggitan sang kasing-kasing ko. Ako ikaw, imo ako. Kung magsipagit man ang mga panastan, padayon pa ako nga mag-ibo. Magani palang dako, inigit ang tanda mo. Ako ikaw, imo ako. Ako ikaw, imo man ako. Okay, no? We have to, bahano, no? Inaano ng bahano, no? Talagang sa rin mga kahit mga bagol na ito, mga gintong yung diyo, no?
Sang panula kanta na to na. So nasulit-sulitan na para magkakuan sa inyo ng mga memorya la. Ay simple kung matag isa lakagi, hindi na magdulot sa atong memorya no. Okay, maraming salamat sa itangan-tangan nga pag-anagal sa pansato. Napakabay po kid no. Subscribe lang ba? Kung mamati ka lagi subscribe na lang. Kaya tira ba nga mo dire no? Ang subscriber naton ay kuan pa lang 25% no. Pro ang nagalantaw ang mga viewer 75% man no. 25 or 75. Di ko kuan lang bitanan, mag-subscribe lang bitanan no. Bulig di wala tanan sa aton. Okay na? Antes kita pa yun, yari anay tanan yari anay ang mga shout out ikan sa aton ng mga kauturan. Mayong udto lang sa inyo, idol, watching from Mikawayan, Bulacan, sa kay Tuto Ukag. Happy watching. Mayong aga lang, tatay Pirot, wala agalubad sa gihapon ng bal ni Udi, Solomon. Sincere ka mo ako, medyo gawin ko sa kagani subong. Sanglit kay naglingin ang ulo ko gabi. Nagtaas BP mo. Nagtaas siguro yung akong nagpag. Nga, nahimo nga pinag-asot nga BP gani, nahimo nga 130 over 100. May mayo kita nahimo nga 130 over 80, no? Ginlantaw sa aton nga padre. Siguro kasi kung acid ko lang, basta subong lang, matyagan ko do. Galingin Paulo mo. Galingin pang ulo ko. Kaya, matabog din karon sa dry yung kanta. Kahit hanggang ngayon, kinakanta ko sa video kay mga kanta mo, habal ni Mr. Bulabog. Shoutout sa kay Soil. Happy watching. Okay na. Okay na? Okay. Yan ay pagkita, tulungan ko sa inyo, kaya kung si request, pag gusto ko na kulit ako ng taon eh. Yari, ang ambahan mo nagkatigulo, kasakit ang balos. Paglupat sa layak na tao, may mensahe nga tubog-tubog. Ang kalipay iyakin talo, kagang kasakit iyari sa ako. Kakasuko inutukan ko, ang lawas ay matratado, nagaantos ka sakripisyo, pangot sa mamong palsipikado. Ginbayaan kuno kay Diyos, kagkubos lang sa mga panulo. Ang kalipay na buhos-buhos, kasakit lamang gali ang balos. Panasungko sa pagmumtuma, kagkakasun na lang sa dukha. Piliton ko nga pagkakalimtan, kung pinatilit sang kapalaran. Mabutlay man galit, ang magtuhay sa pangnabuhi. Kung wala bukas, kahoy ka po,
mula langit ang manatuli. Gagasuko inintunghan ko ang lawas kay matratado. Nagkaantos kasakripisyo bangot sa kumabot balsitikado. Ginbayaan ko lang kay Guido, katubos lang sa mga panulo. Ang kalipay na buhos-buhos, kasakit lamang galiyang palulos. Panasin ko sa pagkuman, kagkakaso na lang sa dukhan. Piliton kong pagkakalimtan kung di napiling sa kapalaran. Piliton kong pagkakalimtan kung di napiling sa kapalaran. Okay, no? Weird to. No? Atong idulot sa inyo. Kaya gusto makita rin mag-dayon. Siya rin naman anay. No? Ang pila ka shout out dito. Duha na to. Ako duha, ang ikanta ko, ang buwan. Ako ikaw, ano na? Lahi, ilong buda. Isa pa lang, no? Ha? Yeah, ada lang. Idol, pero sa family Esteban kang San Mateo Norzagaray, Bulacan. Sa kay General Esteban. Happy watching lang dyan. Pa-request tayo pero tampak sang gugma. Salamat God bless sa Manila. Idio Flores. Tapos tayo mapintas na damgo please. Thanks sa Mali Soil. Okay na. Kaya rahin may request. Okay na. Ang pangapain ninyo. Yari, tulong ako sa inyo. Mano na. Mahampak sa gugma. Hampak sa gugma, magkatingala. Isip mo na tarong pinalik-kalisa. Galit kong pupa sa mga tinoka. Nagasalino ako, nagaalipasang. Ang hampak sa luma, naulit matungkad. Hindi mapaliparan kung sino magpatya. Hari at timawa, kaluhog na kahango, kababang kabuhi, kalian parumpad. May katumanan ang galit sa guma. Ang kakalimay, lubusang kasabihan. Mabatbat ang lipo, bukon mga problema. Tangan
aking ay manayanayan. Kapawas sa langit, ako man makita. Ang kapaslawan, ang talit magtagda. Katangis kalipay, kasadya madula. Ulang kabuhi, mapulang sa lupa. Pagkulalay, punosing kahulungan. Tuhan nalagpat niya, pinatuyang kuya. Tunog sang gitara, makahumpang matiya. Sana kahitugma, galing ang turawan. Pagkatulalay, punosing kahulugan. Tuhan nalagpat niya, pinatuyang kuya. Tunog sang gitara, matahong pamatiya. Sana kahigugma, galing ang turawan. Tunog sang gitara, matahong pamatiya. Sana kahigugma, nangin ang mapintas na ang puno sa akong na ikaw sa akong kakatulog. Medyo arong ilaw ang pasukat ko. Ako na pagmamaw, wala kumakabi. Sana kung pagpukaw, sana kung pagpukaw, dahil ko pa naon ang linaw-linaw. Dala ang kagisod ng mga salangit. O mahal ko nga Diyos, di ko na pala. Malakot na Diyos, kay siyang isang palat mabalikan tiyan ko, nalangka na dun. Ang ito pagtiyak ay nagtalangiso. Ako na ang puso, ako na ang puso. Tugtog ang mata, tugtog ang mata, yun sa likipan lang kapay ikaw lamang. Ang pinakikot masantay puso, ang piling ko lamang ang akong looban. Di mo matuhabol, di mo matuhabol. Malamig kong lulugnan, di palakalimtin. Sang luha kong yakan ako na mamuhin. At huwag na magkong
babay, no? Mapilitas sa gambo, kagampak sa guma. No? Araran na dulong na ito. At least makita ko pa na yun, no? Mga duwad lang siguro ko kanta, no? Madamo yung salamat tayo, pero bata pa kayo doon nakita mati sa ako tuwing linggo harana sa radyo. Thank you, Kate. Thank you. Pa-request sa Idol Pirot, bahala ng bus para sa Esteban family. Yan sa kay Jenellen, Esteban. Meron. Okay na. Yari ulit, no? Again, makakain nyo. No? Bahala ng boss para sa Kasabay may sa puno sa magito pagituan. Ang hindi ko magagiming bato sa walay lupaduhan. At sa tunga, pinundog sa tunga, pinong malipayong kita. Para sa bahay-bahay natin puno, kung ang limang sumpanay. Tanggap makit ko pag malinaw ang tuyo. Akin sa amihan, lubos sa kalipay, lubos na kalipay atin na matiyagan. Umalos ang tuyong hangin sa dagat, nanuto ang napulong. Nagpapasang walang galak ko na balong. Naging kasangkapan ang nagkalat-kalat ng tampalas at tuhan-tuhanan. Katulad sa palas-palas naman, ito magpapigod na mo. Madali ang urong at umabasyahan. Balot sa baybayo, wala. Makibat yung sobra asa, tila sa timot pagluti. Pagkampalas, kalipay mo panggas. Huwag matubas, kung ano ang tayo sa taas pala ang awas. Makibat yung sobra asa, tila sa timot pagluti. Pagkampalas, kalipay mo panggas. Huwag matubas, kung ano ang tayo sa laking mataas. Bahala na ang buwas. Okay, no? Bilang pagkatapusan natin ng dulusin nyo, ito na, no? Nagiging hatag na ito, naging pangabayan, no? Kaya naman, bilang pagkatapusan natin ng dulusin nyo, Pirtot Sang Kwarta.
pala ang uniko na virtud sa kwarta. Galit lang kang alam pag makapinaglan. Ay kung kwarta na kami ang magkaistoryaan. Ang nakatauhan, imong manggaragon, wala gid sa kayawan. Kinasiling na kwarta, kamo sa kalahiman. Apang nagakuma sa mga kaanyuan. Pangulay kwartagin ang kinakinaanglan. Sa akong panginawi, sa atong panginawi, sa sining katibukan. Masulay ang kabuhi, forma mo si kwarta. Ay kapag gusto kung ano ang tuyag niya. Akap na damo man sa magpalamiya. Na walang kahilito pag nagkapinat yan ay bangod lamang sa bangka. Ang matuon nga kalipay yara sa tabi-pusoon. Ang pagkakito kay Kristo na manunos na to. Isang gamot na sinkwarta kung nakaisa ano. Hindi kit mahimunan sa tawag na kalipay ang atong panatyago. Lain kita mabasyakan natong nga kalipay. Unang atong pamilya nagkainang panan. Abang sumpit isang kwarta ang magpanalaytay. Sanang matulitod, mag-iloy ka mag-amay, magahilayo ka. Laking mapagyakan natin nga kalipay. Ang atong pamilya nagkainang panan. Unang beso na sang kwarta ang magpanalaytay. Sanang matulog, mag-iloy ka pag-amay, makahilayo sanang matulog, mag-iloy ka pag-amay, magahilayo Okay, no? Tutulit. Sa tubig, no? Okay lang? Mula na sa sunod ng Domingo, diri naman, no? Amo na gindi ng oras, no? So, kung basi maglabaw-labaw ta, pwede magani alas 11:30 hasta mag alas 12:30, pwede magani alas 12:30 hasta maglauna, no? Basta dira kita banda. Paano lang ninyo halin mag alas 11, no? Tugtog.
dira na oras. No? Dili sa itong channel, pero taranista, no? Kaya padayon mo kita, no? Na magapalibog sa mga ambanon para gid sa inyo sa pulong mga ilonggo. No? Maraming salamat at mayong udtulan sa inyo tanan-tanan. Bye-bye.